Asa lang doon, te? Dirito? Oo. Welcome to my vlog. Ako ya, against the light. Ay lang. Wait lang. Kurang pati na. Ako naman ko. Ay, ano ba? Okay na yan. Tapos niya rin sa gate naman, panawag mo tayo. Indog itong campus ay. Budget wise. Thank you, sir. Thank you, sir. What's your name?